Good day guys at mga kapadyak. In this video, magre-relax naman tayo. Isasama ko kayo sa Timog Kanluran ng Pangasinan, ang bayan ng Dasol. Tara, pasyal tayo. At ito naman ang dalampasigan ng Tambubong sa gabi. Napakakalma ang tubig kaya napakasarap maligo. Hindi siya malamig. Katamtaman lang. Medyo maligam-gam pa nga ng konti dito sa may gilid. Good morning sunshine. So guys, dito nga talagang gumising tayo ng maaga para lang masilayan natin ang bukang liwayway. So kagabi ay kalmado pero ngayon ay medyo mahangin ang tubig at maalon. Kita naman yung sa gilid. At maya-maya ng konti, tayo papasyal sa may isang isla, ang Culebra Island. Maganda raw doon mga kapadyak. At mula nga sa barangay Tambubong hanggang doon sa may isla ng Culebra ay mga 15 to 20 minutes ang itatagad. Pero iwan ko lang ito, di ko na namalayan o kaya napansin mga kapadyak dahil medyo iba. Nakabahan din tayo dahil sa malakas na alon ng mga yan. Pero kung kalmado, mabilis lang daw ang pagpunta ron. At ang Dasol nga ay may layong 290 kilometers from Manila kung magdadaan ka sa Kamiling, Tarlac. At kung dito naman sa kabila, kung ang dadaanan mo ay Subic at Olongapo, ang Dasol ay may layong 310 kilometers from Manila. Malapit na tayo. At ito nga, napakalakas ng alon dyan sa may dalampasigan. At dito maraming mga aalalay sa bangka natin. At dito nga sa isla ng Culebra ay puti ang kanyang buhangin. Maganda, pino, pero mabato rin ang paligid. At yun yung mga kasama nating iba. Yan, paparating na rin sila. Hindi pwedeng sabay-sabay na dumaong yung mga bangka dahil may hirapan yung bangkero na dadaong dyan. Kailangan niya ng mga tulong ng mga ito, yung mga kalalakihan dito. Siguro mga 9 hanggang 10 sila na tutulong para maiangkla yung bangka sa may dalampasigan. Napakalakas kasi mga alon dyan. So ngayon nga guys, gagalugarin naman natin ang isla ng Culebra.
Nakakatuwa itong ibang bahagi ng isla. Tignan nyo yung kanyang mga bato, mga buhangin, mga pebbles, mga pira-piraso ng mga corals. Nag-ipon tayo dyan para may uwi. Pero huli na nung malaman natin na may nakasulat doon sa bandaron na bawal mag-uwi ng buhangin at saka mga bato at mga corals sa isla na to. So wala tayong nakuha mga kapadya. Ay, nagbulsa lang tayo ng konti. So dalawa, tatlo ganun. Ito din pala yung tuktok ng isla. May mga halaman din, may mga puno, maliliit yan. May tagawalis din sila doon. May tindahan din dyan ng mga tubig. Kaso lang, medyo mahal. Kaya advice ko, magdala na lang kayo ng tubig. Makakatipid pa kayo. Yung isang galon ng mineral water, okay na yun kung may bangka naman. At sa ating pag-uwi ay dadaan naman tayo sa may Crocodile Island. Hindi tayo makakababa dyan mga guys. Madadaanan lang dyan. Walang daungan. So, ito yung ating pamamasyal dito sa may Tambubong Beach. Dito sa may Dasol, Pangasinan. At maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli sa ating mga susunod na video. So please na lang po, subscribe, like and comment. Bye!